So ayan, guys, mag-love shout out sa lahat, guys. Shout out sa lahat, guys. Ayan, guys, may ginagawa ko ngayon, guys, na isang keypad ng computer. Kasi may pinagawa sa atin ng guys. So ayan, guys, katatapos ko lang maghinang, guys. Hininang ko na lahat. So ngayon lalagyan ko na lang yung mga electrical tape, yung mga dugtungan.